Pinoy Bus Driver TV. Maganda tayo, dito na tayo sa Sotarita, papuntang Bitix ba? Yan, yung mga pasayro, subscriber natin yan. Maganda tayo. Pamanilalaman tayo, July 17. Paulan na paglalakbay dito sa Samar. Pati na sa Leyte, maulan. Babaan ako sa Karen Park. Bye bye. Starting with red box sa Sotarita. Bitix tayo, Bitix. Lahat ka lang kayo, Bitix Pasay. Oo, Bitix. Malapit ang mamayon, Pangati. Meron mo masakyan? May masakyan doon. Si Pai Anda, Tagi. Meron doon. Meron doon, Metro Link. Nadaan ng Tagig. Saan kayo sa Tagig? Ha? Malapit sa C5? C6. Ah, C6. Para yun sa Bikutan. Kaso hindi tayo pwede magbaba sa Bikutan, di ba? Oo, bawal. Bakit? Bawal. Experience tayo eh. Kasi kung sa Bikutan tayo bababa, at pwede sa Bikutan tayo bumaba, pwede malapit naman. C6 lang tayo. Kaso. Taxi na lang, parang dito na. Sabi ng taxi, malayo. Yeah. Kaya nga nag-taxi. Okay. Sabing hindi nyo alam.
dito naman. Ha? Pwede. Hindi na makabaki. Doon mag-charge ko yun. Sir, ilan packs yan? Wala signal text. Oh, hello sir. Dito na pinapak daw pa lang. Tagal kasi ng pasahero galing sa Tacloban. Unsi lang. Oh, 4 daw. Wala ay tinatanangay ng Nandun man sila, wala man. Di man pwede daw kargahan yung filtrang ko ng pasahero doon kasi yung sasambot daw at tagal pa. Sabi ni Tan, di man daw pwede, kailangan magsambot alas 12 nandun na. Kaya alas 12 man lang hanggang tama ng pila doon. Pag mulipas na alas 12, kaya pagkuha ng ticket daw ng pasahero, sabihin, magtanong man anong oras ang alis, sabihin alas 12. Di kung darating to alas 12 na, di daw pwede, kaya tinatangay ng ibang mga bus. Diyan, ilan sir? Hello?
Hindi. Lagi ito, Tre. Ngayon, 1924 na. Oo. Pero dati 1924 nakalagay sa amin. Ano lang yan? Isa lang yan. Yung ngayon, Ito lang. wala. Sabi na lang sa YouTube. Ha? Sa YouTube. Hmm. Sa page. Page. Sa page.
higa doon sa gitna. Tuloy mo yung buwan. Bakit dyan? Ayaw mo dyan matulog? Ha? Nahihilo ko sa... Nahihilo ko sa... Ano yan? Nahilo sila sa balot. Yan ah. Ganda. Saan yan? Ay, sandali. Saan daw? Dili. Katulog ko. Padaw, may van sa likod. Dili, yung ano, bagahe. Ay, pagarga. Oo. Tumindamos. Santa Rita.
May pasahero ka dyan, sir? Hello, may pasahero ka diha? May pasahero ka diha ba? Nabay mo pasahero diha? Oh, may pasahero ka dyan, may pasahero ka dyan? Nandiyan naman si ABL sa likod. Kaya pala yun. Oh, pasahero yun. Ang sikat balugan ng nunay mo kaya. Baka. O kaya kalbayog. Wala yun, wala man tinawag ni Tan. No? Hindi, nag-uniforme ko yung doktor. Sikat balugan yan. Kaya uniforme pa eh. Yung driver hindi. Sila ang sigol sa nakaban. Nag-ilaw-ilaw, tulong na rin.
hanggang ano na yan. Doon na sa kaliwa na daan. Dilangin. Ano to, may sako na glong saka Durabox sa biskwit. Katuas terminal. Nag-fix naman siya na ano ko daw. Tegong medyan terbat to. Ha? Ano? Si may amay dyan yung tawagan. Sige. Barangay Manalunod. Dinabangdao sama northbound. Dito na ba kanan padala tanawa dito sa may Muslim na terminal? Saan atak naman terminal? May tinda, may kapihan dito. Blow na sa Durabox. Basi ato na nag-fix mo yung doktor. Basi may sako ato sako na sako sa nantaro na biskwit sa natong Durabox. Tawagan na ni Mujuk katuan na kay basi apa. Sige.
Pau, pala Pau. Barangay Pau. North Lali. Nabong. Oh. Ha? Kalbiga. Barangay Nabong. Pinapakdaw, Samar. Northbound.
kon. Ini alam na kaya kalawar man. Bugnaw lang. Bugnaw kayo ba? Bugnaw. Sa may kapihan nga ni tindahan Muslim tapat sa paradahan ng Piltrangkol. Dito bilang to ano ba sa mawaya to. Diba paradahan ng Piltrangko at bang din sa may cargo. At to pa sa libas mawaya to. Ito tawagan ni Juk bayaran da. Kasi mawaya to no? Daw Sawar Sangat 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 bilian. Barangay Butok. Yun lang. Ay, pinagpakit. Wala pa. Wala pa na napuno. Tapo ka.
cheese o yes. Oh. Tiga.
Tara, tara, tara! Boss, magplano sa to. Ilan kayo? Isa lang. Gulong. Kasama na Roro. Wala. Dito na taas. Zero pala yung part. Zero ngayon. Okay, bante. Yeah, wala balik doon. Zero pala yung part. Iba yung nakaparking doon. Iba yung nakaparking doon kanina. Diba? Ay. Ito yung kaya. Siguro pa yata yung nakaparking doon eh. Yan yan oh, 2206. Ayaw ba yun? Daanan mo. Isa naman ang number na, oh, iba-iba man yung number nila. Ayun, yun, 2206. Oo. Toto si Roto pala doon kaya ano kaya. Dario Anyokon.
Ito ang ano, itong babae mo ito konduktor. Yung babae ba sa speakers, Oo. hinungan nila mo, ito yung manager. Ako na eh. Ito ang hinungan mo ito nila. Pinakamadya. Wala no para, oo. Sige na, katumakitaan. Oo. Dako na ba si taba? Oo. Oo, mo ito. Hinungan mo yun nga. Tama lang. May magdesisyon to. Tama na rin magparkingan. Kung mo diretso ba, di mo itong babae. Mo ito konduktor itong babae. Tama lang naman. Parang maglutaw. Diyan, na lugar? Oo. Ito ang babae ng tawid. May magdesisyon to kung Maglutaw sila na magparking. sa Kalbayo. At to, asa mo tumudritso, 20 lang asa tumudritso. Oo. At to na po itong Katarman. Mo ito na babae, sige na makita ito, kung kaon sa Kalbayo. Gato siya na Kalbayo, asa Rogan. dili pa dyan, kasi ito sa Kalbayo, kato na sila manukad na po. At ito naman po sila dito magpila. Kaya pala. Oo, okay. Tayo eh. Oo. Oo. San Sebastian, Samar.
Abangan sa northbound. Mas pwede mo na akong medyan. Bilisan mo lang, kaya mag na to. Mas, Kailangan sa gulong, huwag ka na lumayo. Dito sa gulong. Sus, lalayo pa eh. Amigo! Bisa mo na! Bawagan City. Lapan sila.
Oh. Tara. Nila. Wala man. Mayugan. Nagayag sulupin ng Kainin ng silupin para pagsunga nakabalot na. Joke lang. Joke lang. Kailangan ba silupin lagi nakahanda. Tapos pagka tigil natin, sabay tapon. Huwag yung iiwan dyan para hindi tayo mga ngamoy. Oo, yun. Pag tigil, dali ng basura para itapon sa basurahan. Layo pa, layo pa. Asa? Stop pa. Basta pa. Pas-pas ni diri kay Lugsungon. Gutilya. Kamay bag. Hindi, sa aking sana. Ayos. Ilan. Joke lang. Si Amin, hindi wala na yung sayro ni Amin. Hindi, hindi lang yan. Sumakay na. Hindi lang yan. Alam naman yan, taksado mo yan oras. Hindi ko kayo napalis para tayo. Hello. Anong lugar to? Nabangan. Hinabangan, palapas na ng Hinabangan. Lampas na. Oh, lampas na Hinabangan, lampas na. Ilan? 5. Sige, sige. Diyan mo pila yung yellow na bus? Katbalugan? Bill. Pinatay na.
lokal. Wala. Di maka Paranas Samar Normal Barangay Apolonia. Kaya 23 baon man. Sahur pa to.
tambay, yung ano, dito yung naglulokal. Kabisado niya ng mga lubak dito. Dito yung nagbiyahe. Masira yung buhay mo dyan. Ano ka? Buray, Paranas, Samar. Northbound. Wala naman yung part. Wala naman eh. Aso, wala nag-harvest. Natapat lang ito na mga wala. Mga Buwan man. Sabi, nakita na po rin pa rin. mani. Grabe itong mani dito kahit man. Pampakatas kayo yun. Okay, okay, wala. Pampakatas yung malikot. Wala. Pag-ilaw. Pag-ilaw ang yung tuto. May kao na kung mani. Kaya pagka napalit ka din, kung ka na agi pag naamon, tulong yun. Pagka, oo, pagkawa na tayo man eh. Ayaw yun pag lampas eh. Tira lang nagpinpalit niya niya. Paranas, Samar, Northbound. Si Madrid sa. Kung sinateng! Oo, ayaw, tapo na lagi. Puno si ano, masayro. No? Oo. Naamay siya kalaban dito ng parking baya sa Muray. Baka sa labon din na rin. Si Nating Kapten mag-umsit. Si Nating Kapten yan. Slow na rin. Kahapon na slow din natin, puno. Galing mo sa iyo. Ginawa niyang ordinary. Aircon yun eh. Pwede gawin ordinary ang buksan yung bitana. Yun? Oo. Isa na yun sa EDSA. Parang di magaling masada ha. Dating EDSA po yun eh. Yan pala eh. Tapos, bago ko nag-driver lang, konduktor mo na yun. Sa EDSA. Mga sayro ka, dito kung magaling, marunong ka, huwag kang Dati ka na yan. kabulan, huwag mong pick up ka ng pick up. Bahugan mo lang ng kalaban ng doa ka bigli siya mo kaon, layo na ang diferensya. Oo. Hindi na ka makapuli niya. Oh, yun. Ayaw mo pag mauna ka, ayaw pagkaon mo na yung parang sakti bahog sa iya. Pass bill ba natin? Pass bill? Pag di siya mo Tapos kaon, diyan na ka mo mag-abot sa dulo, walay pick up ay, bahala.
Ganun ako ang sayro. Pag Why? isang kaon, isang pick up. Oh. Ay, may pick up ay kita. Anak ko ko. Na dulo, oo. Anak ko. Bahala Para ko. pag susunod, magkita ka mo, sundi na ito mo sabay sa imo. Di na. Hindi pa ay, yan na ito niya. Sugot at tuway pick up ay. Wala tayo. Sira ang buhay niya. Wala tayo. Kwarta makita. Oo, mura mo na puhunan. Wala tayo muli. Sa una, hindi mo gina na magsakripisyo ka primero di ka makalungag. Anak ko. Yan. Yan daw na, Jim. Oo, ako sa jeep. Dili mo magbabad-babad. Oo, diretso-diretso. Kay timan ang mga sabsero. Iman ang kapasayro. Paghataw ka, hinahanap ka ng mga pasayro. Oo, yan na. Kasatay nila. Hindi na malitan eh. Oo. Pero kung sige kadakan tulingi ka. Oo. Mamasayro ka sa Manila, kadakan tuhulong ka na. Muna ako ko. Ako. Tiil sa pasayro si Maganana. Kung masakay bitaw ko po ko. Kanapapad. Muna ako ko. Balin ko eh. Oo. Bahala ka niya. Ano lang. So, nung masayro magbuwan Surigao, ngayon nga na. Paano din sa Kanawa, San Roque. Ito, gaya ko sa ng California. Hindi mo ito magbaba ng California. Ayo, California dito. Pas-pas mo sa sana. Paslit po ito permanente. Oo. Yan. Pasayro lagi. Muinig parap. Taas sa kamot. Kung taas sa kamot, pasayro na Oo. California. California. Gusto yan mo sakay. Yung mga anang kamay, Oo. mga anas taas. Ana, ang pasayro na. Idol na ng mga pasayro. Oo. Pero mga pasayro na mo, ang para parang maluya, wala na. Bahala. Oo. Hindi na sumasakay. Kung nang ana, pag musakay na, paspas na siya musakay. Okay. Kapalungan siya na. Hindi na ako padapte ng California. Kapalungan sila na, pag makahawit ka, arangkada na yung driver. Oo, singit na dito. Ayaw, di pa Kapat luya. yan. Hindi na ako doktor pagsingit na. Oo, kurusay. Hindi na. Kapalungan mga pasayro. Kasagaran ako doktor sa California kaya mga babae man. Oo, mga babae. Hindi na ako singit pa. Buwan na mga California ron. Lugar pa. Kung saan na may pulito ka ron? California. Buwan na, lain na puli. Kaya na California ako kasi. Lahat. Tis. Kaya hindi na. Mucho Samar. Turtle. So, nakudoktor sa probinsya, butuan Surigao. Kailangan ako doktor. Magdagan pandrap, awiran na yung bagay sa pasayro, ambak na ka. Oo. Talagang magpuhunong, abisir pa na ako pasayro, bagay hindi na baba na. Dati Mark. Dahil pa ako nag-jeep. Tapos nag-apply ako ng konduktor ng bus, Brigara. Dahil pa ako ha. Doon ang konduktor pa rin ako kay inisip ko para ma-experience ko yung bus. Puno na bas? Brigara. Brigara? Brigara yung mga Mercedes. Kaya yung silang Luton Vitocross. Ay, di ako tumuloy. Nakaprintis lang ako. Sabi nila, ba't ako konduktor driver ka man? Sabi ko, jeep lang kasi dinadala ko eh. Gusto ko lang ma-experience yung bus. Hindi na. Sana ka lang din. Bakit? Hindi ako tumuloy. Siyempre, malibakong ka lang sa umpisa, di ba? Oo. Hindi ka nagot. Hindi ka matag-jeep. Pero akong family driver. Mag-jeep ko tulog tuwing. Basta ako nag-apply ng bus. Marami akong in-apply na bus. Testing lang ba? Road test. Tapos hindi ako tutuloy part. Testing lang. Oo, testing lang. Road test. Kapag pasama na ako. Pero hindi ako tutuloy.
Ang una, MSC Decor. Alam mo yung CMA Decor? Okay. Sa atin ba sa FTI? Yan, pinakauna kong apply. Doon, sa Delta. Pero hindi pa na ako tumuloy. Tapos California. Yan, tumuloy ako sa California. Daghan sa California, Oo. sa uno. Biyahe ko, unang biyahe ko yung biyaheng Luton. Alapak. Yung mahabang uso na automatic. Grabe sakit sa paa. Gahe-gahe. Oo, hindi ka ng preno. Tapos, siyempre, pag hindi mo inutral pag sa traffic, udod-udod, Oo. sige ang alalan mo sa preno, sakit sa paa. Tapos pagkaligtaan mo pa, hindi mo ba neutral? Naangat mo na pala kunti yung paa mo sa preno. Banti-kunti. Babangga ka pa. Kaya ako, lagnat ako 2 araw. Sabi ko, sir, ayaw ko na dyan, sir. Lipat ako sa umo, sa yung wala konduktor ba, biyang GMA. Landmark, Makati. Walang konduktor yun, kuha yun. Computerized, mga computer ba? Sakper. Seminar kami, 2 araw. Sana, sakper lang. Pag inulog mo buo, pira, wala na sukli yun. Oo. Doon ako, tagal-tagal doon sa kuhaan. Hindi, nagkaroon pala muna ako. Nag-idsa. Nag-idsa muna. Malanday. Niya. Tugig mo to. Oo. Wala mong ulat, Bart. Wala tayo sa sil. Wala mong ulan. Oo, tawagin. Alam naman yan. Silang. Para. Wala, ito pa rin. Hindi naman sa tiyaong ako na yun. Yapon. Ano ba ito? Dito. Paano, Bart? Dito. Yan mga pa-grocery. Oo, tingnan mo. 30 yan dyan sa terminal. Dito 21 lang. Kana? Kine? Oo. Dito sa grocery na. Sa Turbina ba? Dito sa ano? Okay, patulungan sila. 20 lang dito. Diyan 30. Turbina pa sila. Oo, wala ko na. Turbina pa sila. Nag-ayos pa sila. Nag-transfer pa ng pasayro. Yung tumawag sa Pilipino, nasa turbina kita, na sila pala, nasa San Pablo pa lang. Okay, kung hindi na sira pag-diesel natin, mabutan natin sila sa Bicol. Oo, sa Naga, mabutan natin. Dinadito ako eh, hindi ako tumigil sa bukon eh. Tuloy. Eh, sabi ni Pilipino, tawag lang ko. Paglaw niya, saan na kayo Bart? Dito pa, sabi niya. Paglaw niya na, nandito pa kami sa Lucena. Oh, yun pala, Lucena. Tiyaong pa lang pala sila, palabas pa ng Tiyaong, palabas pa ng sample. Di ba sa may release? Dito pa siya, nanhambog lang siya na Lucena. Eh, nagtaka ako, ang sa oras sa daraga ng pasahero, bakit nakuha na oras naman natin to? Sabi niya, madam, oh sige, may saro pa dito. Hanggang oras dadaan, sabi ko, ganito na oras. Sila ang dumaan. Siya nakakuha siya pa sa daraga. Katong sundalo, atong wala to sakay kay nagka-text meet ko mana. Sinabi ko mana, sir, ganito ang Kaya nga lagi doon. tapos ang bayad sir, maduna naka-Gcash na.
Kaya to si Pinoy na mabda na to. Oo, ay pagtunay ang abda na, pagtunay na pag sinabi Ay. cancel na, dito na sila, tiwala na sila na, wala na, hindi na ito maghahabol. Pero kung urmok ka na regular trip, sa turbina pa sila, abutan na sila. Oo. Oo, kung sa turbina pa sila, abutan na. Ay, alauna, media na sila nakalarga sa turbina. Iyabong sama. Northbound. Marami lang umalasa ba niya? Trap. Hindi man ko na itong, hindi ba dito naman na? Trap. Hindi man itong isa. Hindi ka na ako. Go. Go. Thank you. Marok po siya daw. Ano pangalan nila? Ding Dong. Jong Ding. Ano oras na, Bart? Ano oras na? Sayo pa. Alas 12 pa lang. Dote? Alas 12:40 pa lang. Basta doon, alas 10:30. Barangay Catalina.
gana. Dami taong naman. Yabong na kami. Lampas na kami Yabong. Oh, lampas na. Seal na lang. Diversyon na lang kay habulin namin yung Kalbayog. Sige. Seal tayo. Kalgapang naman na dito, mag-bigyan. Kalgapang naman dito sa pahon. Dami Yabong, sama. Hello. Malapit na sa Katbalogan. Dito na, malapit na. Dito sa pahon. Oo, malapit na. Dito na sa ano. Basta malapit na doon sa terminal sa. Hindi na kami papasok sa Katbalogan. Dito na sa ano. Diversyon. Dito na kami diversyon. Yeah. Yan kagapang na tao. Oo. Sa'yo dyan, wala pa sayro. Yaman manawag si Bunso. Sige. Sa Kalbayog wala man. Wala sa Kalbayog, wala sa Kalbayog. Wala pasayro. Hello. Mo tricycle na lang. Marami ba? Gunti man lang siguro, wag na. Wag na. Wala. Wag na, di na bayaran. I-tricycle na lang. Wala na. Ay, para Hindi. Ha? Kamu tayo lang wala nakuhaan. Bayog. Sa ako. Hello. Wala kasi signal. Hello. Oh, diversion lang, diversion. Ano? Oh, nandito na kami, malapit na.
Portugal nagdala ng ano, Innova, bukas pa yung crudo niya. Oh? Iya, tangkir. Ganda patakbuhin yan, Innova. Oh. Bonus. Bisa sabungan sa Santa Rosa Express. May pag-ula mga to. Hanot, pinasakto daw palos into by. Bago mo to? Bago mo to kayo ba? Bagong labas? Oo. Puta, 120 na apa hindi ka. 100 na apa. Oh? Oo. 5 lang kami sakay. Tulil. Tulil din ang Innova din. Kay Kwan? Ano na sila si Kwan? Mino ba? Si Uble. Uble ba? Uble Villas. Lagi yung may ano. Ganda. Walang daan yung Uble. Maya-maya may nakabuking kahit may sakay pa. May ubuk na. Katbalogan na kami. Hello, Katbalogan na kami, Katbalogan. Katbalogan na kami, Katbalogan. Ha? Naiiwan po yung pambukas sa lamisa. Saan? Kinuha ni Glendro. Patay. Oo nga, naiwan doon. Patay. Kuya, pwede pa siya kung mag-stop? Oo, doon sa baba, sa sale. Sa unahan lang ma'am, unahan paglugsong lang. Kasi mo lang muna. Walang magsiaran dito eh. 5 minuto lang. Patay yun ang iniisip ko eh. Yung pambukas doon, hindi ilagay agad eh. Binalik ni Glendro sa lamisa. Maganda eh. Wala na dyan. Wala na. Screw. Ano, yung may plies naman dito, di ba? Munti kong maganda yan. Kasi yung plies, May ilog yan eh. lingin naman. Yung lubot sa plies ba?
Oo nga, bilog pa niyan. Yung fly sila, ginagawa mo nila yung ano, pambukas. Ano sa taas? Yan natin sa pagkakas. Tawagan mo doon sila. Nga, pala ko lang ng pambukas, baka madali lang ba yun? Wala signal. Hello! Malalim na Katbalogan malalim. kami, Katbalogan. Kuana, 16. Kasama yung Katbalogan. Madali ng ibang driver yung part. Diyan, mayroon diyan. Na. Padalabas dito. Wala man kayo. Sunod tawagan doon. Bando. Sana lang sila Wala, wala sinigaw. Ano daw pala? Sinigaw mo. Yung vlogger si Juan Nura. Kaya takot Mika. Hindi na kami kilala ni Mika. Thank. Karga na ito sa nagsunod. Oo, padala. Baka mabuti. Ano sir? Ang among pambukas sir na bili na sa lamisay. Kung sino yung larga sir, hatag na lang. Kaya marko ako sa pasay. Naiwan? Oo, sa lamisa. Larga sir ano na lang pagidala na lang. Sige sir. Pado, oy. Oo. Brillante sa body. Padong. Padala lang daw. Sige mo larga. Nagkago daw ni Pinoy. Wala man din. Hindi mo po si Pinoy magkatawag sa akin. Wala may number. Ay, wala may kuya. Dal. May signal. Tulungan, driver sir. Ano, kaya pa? Kaya. Ano lang. Pigilan niyo muna ha. Malapit na tayo. Eh kami rin, kanina pa nagpigil eh. Kaya kasi pag kami lang ang umihi, tapos yung babae hindi makaihi. Ang lalaki kasi kahit saan pwede umihi. Ang babae kailangan ng pinto ng sigar. Dito pagkababa dyan, may sila dyan. Pigil-pigilan nyo muna. Kanina pa ako nakihi. Ako pambukas ako nagawa ko ito kay stainless. Ako rin. Tubong hawakan tapos ano. Oh, tubo na hawakan mo sa akin. Stainless, tapos stainless na ng tubo. Nahulog sa tulay. Wala, 5 star kinuha. pa to. Sa 5 star pa na ako ito na pambukas. Tapos may stainless sila ko na pambukas, sa sulit lahat. Stainless na ako lahat. Ang hawakan tubo, stainless. Basta ang Stainless ang hawakan tubo. ang nawala ko lahat na pambukas dito part, 6. Pagpito yun, yung ngayon. Madala lang, ibutang na ito sa baga na nakaasan. Ano tapos taba yung ano. 5 star nga ito mga kuha ko na pambukas sa 5 star. Pagawa ka na sa may kawayan. Kanin ko pahimo ka mga Pagkakawa na dito kayo. stainless. Yung iba, hindi man malakaw. Makalimutan lang. Anuhin mo nila na Ang hirap, makalimutan pag-uwi. Pagbalik. Katulad ngayon, ginamit sa iba. Hindi nagamit yung clean room. Kaya nga, hindi na balik dyan. Kung tayo gumamit, ako, kahit talaw mo ako na yan. kung tayo gumamit, alam natin pagbalik. Okay,
mag-CR. Magdo. Asan na yung ano? Oh, magdo. Doko. Sabay na. Ito, yung mga amigo dito sa Katbalogan, mga vendors. Mga amigo. Bili na kayo. Tao dito. Bili na kayo, mga amigo Bugset. Baba na daw, wala nang tao dito doon sa baba. Mga tao dito.